Idinaan sa iba't ibang interpretasyon at paglalarawan ng paggunita sa ika-35 taong anibersaryo ng pagputok ng Bulkang Pinatubo sa pamamagitan ng mga likhang sining at mga kuhang litrato. Binuksan sa publiko ang art and photo exhibit na pinamagatang Karalangan Pinatubo sa Santungan ng Kulturang Kapampangan o SKK sa City of San Fernando nitong June 15. Tampok sa exhibit ang mga likhang sining na nagpapakita ng mga epekto ng pagputok ng bulkan, pagragasa ng lahar at pagkakaisa ng mga komunidad sa pagbangon mula sa trahedya. Kabuuang 42 artist ang nakiisa sa programa na nag-ambag ng kanilang artworks tulad ng paintings, sculptures at marami pang art mediums. Idin-display rin ang mga makasaysayang larawan ng ilang mamamahayag na nakasaksi sa mga pangyayari noong 1991. Naabutan raw ng artist na si Doji Aguinaldo ang pag-alburuto ng Pinatubo at ginamit niya ang sining upang maipakilala sa mas nakababatang henerasyon ang mga karanasan noon. Ayun nga sir, kaya ako sumali rito kasi naranasan ko rin yung hirap ng Pinatubo noon eh. Parang nasa 20 plus na ako noon. Kaya alam ko na rin yung mga pagtakbo-takbo noon, yung mismong unang pagputok pa lang nakita ko na. Kaya gusto ko rin i-share sa mga kabataan ng yung mga hindi pa nakaranas nito or hindi nila nakita nung panahon na ngayon pa lang sila pinanganak. Gusto kong iparamdam o ipakita sa kanila sa pamamagitan ng arts. Magandang representasyon raw ang mga obra at larawan upang maipaabot ang mensahe ng katatagan at pagbangon ng mga Kapampangan matapos ang isa sa pinakamatinding kalamidad sa kasaysayan ng rehiyon. Pag nakikita mo, kasi dinaanan natin yon, no? Pag nakikita mo, naalala mo yung nakaraan. So, napakahalaga ng merong mga bagay na ganito. So that kapag ka gusto mong magmuni-muni, gusto mong maalala ulit yung mga nakaraan, pumunta ka dito, kapag masdan mong mabuti yung mga artworks, yung mga articles, no? Ang gaganda. Binigyang din ni Romero ang kahalagahan ng pagmamahal sa lalawigan at pagtulong sa patuloy nitong pag-unlad sa kabila ng mga sakunang naranasan. Actually, pinag-uusapan namin, lalo na yung late Levi Laos, hindi namin iiwan ng Pampanga. May mga bagyo, aside from pumutok yung Pinatubo, mga baha, kami ay gumagalaw para tulungan ang gobyerno mapa-asenso ang probinsyang Kapampangan. So, gusto namin ipakita sa mga kabataan yung pagmamahal sa bayan, no? Kasi kung hindi mo mamahalin ang bayan mo, nasaan ka? Saan ka titira? Anong maipapagmalaki mo? So, tayo na Kapampangan, we should be proud that we are Kapampangan. Para naman kay Department of Tourism Region 3 Director Dr. Richard Dainos, malaki ang naitulong ng Mount Pinatubo sa turismo at kabuhayan ng mga komunidad sa paligid nito matapos itong pumutok 3 dekada na ang nakalilipas. Nakatulong ang pag-usbong nito ngayon bilang isang tourist destination. Well, we in the Department of Tourism, we call it as a beautiful tragedy, no? Just because it now contributes to one of the otherwise the most visited, no, in Central Luzon. So it's only tantamount that when it is visited, it means that it contributes to the economic activity of the region as well as bringing it back to where it should belong, where the community is. So napakaraming na itutulong niya ngayon, no? Kung hindi natin may kakatuwa yung pag-describe natin kung gaano kahirap yung nangyari ngayon. Ito naman ngayon ay nakakapagbigay ng bagong hininga, no? Bagong pag-asa. It's giving us sense of hope and of course that Filipino spirit of resilience. Samantala, umaasa si Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI President Engineer Fer Cailao na maging pamantayan ang pagkakaisa ng mga Kapampangan sa pagharap sa mga hamon at sakuna. So ini sana maging malamo benchmark o kaya maging
model ya kay nga pamisan metong daren tao uling ing gobyerno mo negyo kailangan deng may malen itang milyari kagayan de oro Jensan ita mo years balik-balik yung lahar balik-balik yung di ba yung sakuna pero etampe patugot ginusal mitkaita mo misan metong para o ini nakita mo ngayon di kayo siguro det ang anak below 30 years old elabaro so nung eta mo gana kanita putang malyarin pa si Bayo makananulo so itama lang patubol gagambulan tamo every year lalo na ngayon ng 35 years it's a milestone year for Pinatubo eruption na eta mo pag-celebran na masaya tamo no nung pasalamat tamo may salba tamo ilugod ng Ginoo ken pamisan metong pamikakalugod sa lesemurin. At sa pagdaraos ng exhibit hinggil sa Mount Pinatubo sa santungan ng kulturang Kapampangan, unti-unti na raw magkakaroon ng sariling tahanan ng mga mahalagang gamit at artifacts ng kasaysayan. Uling asa Kapampangan na lahat tamong sariling museum. Nung rin talakabit, din kaya katamong artifacts, relics, photos, pictures, history, no? Kaya nila rin. Santungan, nung rin datukanan, o bangko na ning kaya katamong kultura, herensya, at istorya. So, masaya kami. Kilagyura rin ala na kayo yan, no? Paborin niyo pong banggitan ko lang, ang memuntukan, meni muna kanta. The late Tatang Jess Lasatin, Tatang Jerry Rodriguez, Tatang Fred Lagman, Tatang Tom Dizon, Ma'am Remy Tangan Lagman, and Tatang the late Mayor Manuling Santiago Bacalor. Then, of course, si Father Resty Lumanlan, no? Kaming susunod, ore susunod pa, kaya katamuya po ini itang Kapampangan. Sopan-sopan tayo, baka nita yung maging legacy tamo ka rin salin lahi ka rin Kapampangan, anak tamo, apo tamo at susunod pang generation. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.